Magandang umaga po, Sir Casper. Umaga ko kasi ito isinulat. Masugid mo na akong tagapakinig. 2 taon na ang nakaraan. Mahilig akong makinig ng mga kwentong engkanto ninyo. Kaya naman naglakas loob na akong ibahagi ang aking karanasan. Na hindi ko aakalaing iibig ako sa isang engkanto. Nangyari ito taong 1997 sa isa sa baryo na sakop ng Baybay, Leyte. Isa lamang akong simpleng babae na naniniwala rin sa mga laman lupa. Dahil uso noon ang kwento tungkol sa engkanto, aswang, kapre at iba pa. Sisimulan ko na ang aking kwento. Sana tapusin ninyo hanggang sa dulo. Dahil sa hirap ng buhay noon, Sir Casper, namasukan na ako bilang kasambahay sa edad na 18. Malapit lamang po sa bahay ang pinagtatrabahuan ko, kaya pwede akong umuwi kapag gabi. Mayaman ang mag-asawang amo ko. May malawak na bukirin at may mga negosyo sa bayan. Ang totoo nga niyan, labis naming ipinagtataka ay ang mabilis nilang pag-unlad. Ang negosyong bigasan lang nila sa bayan ang mayroon sila noon. Hanggang sa nabalitaan namin na nagkaroon na siya ng hekta-hektaryang lupain. Pero sino ba naman ako para pag-isipan sila ng hindi maganda? Kung masipag ang isang tao, walang imposible ang pag-asenso. Ikaw na ang bahala rito, Karen. Magluto ka na lang ng pagkain mo kapag nagutom ka. Baka hapon na kami makauwi ng Kuya Oscar mo. Paalam ni Madam Minda. Tumango ako at sinabi na matatapos ko ang mga trabaho ko bago sila dumating. Nang makaalis ang mag-asawa, nagsimula na akong maglinis. Sa 7 buwan kong pagtatrabaho roon, ipinagbabawal sa akin ni Madam Minda na huwag pupunta o tatapat sa silid na nasa dulong bahagi ng pangalawang palapag. Bakit kaya ipinagbabawal ni Madam na puntahan ang silid? May tinatago kaya siya ron? Tanong ko sa aking sarili ng araw na yon habang nagmamap sa sahig ng pangalawang palapag at nakatingin lang sa dulo. Hanggang sa napasigaw na lamang ako nang may marinig akong kalabog sa loob. Napahawak ako sa aking dibdib. Ay, may maligno ata roon. Makalinis na nga sa ibaba. Madalang lang ako makakarinig ng kalabog. Iniisip ko tuloy na baka may nakakulong na tao roon. Pero alam kong hindi yun magagawa ng mga amo ko. Mukha naman silang mababait at hindi makabasag pinggan. Ipinagpatuloy ko na lamang ang aking ginagawa. Nang dumating na si Madam Minda at Sir Oscar, niyaya ako magmerienda. Naglagay ng pagkain si Sir Oscar sa mangkok bago lumabas. Sa silid na po ba kakain si Sir Oscar, ma'am? Oo, Karen. Gusto na daw niyang magpahinga. Napagod daw eh. Sagot naman ni Madam. Tumango na lamang ako at ipinagpatuloy ang pagkain ng merienda. Nang matapos, sinabihan ako na umuwi na dahil wala naman daw akong gagawin. Pagka-uwi ko sa bahay, ikunento ko kay tatay ang narinig ko sa silid na ipinagbabawal sa akin ni Madam. Huwag mo na lang pansinin yun, anak, at tupagin mo na lang ang iyong trabaho. Mahirap magkamali at baka mawala ang tiwala nila sa iyo. Payo ni Tatay Raimundo sa akin. Sumang-ayon na lamang ako. Tama naman si tatay. Nang gabing iyon ay nagkaroon ako ng masamang panaginip. May humihingi ng tulong sa akin sa silid na iyon. Bubuksan ko sana ang pinto, kaso dumating si na Madam Minda at nahuli ako. Tinanggal daw ako sa trabaho. Hinihingal akong bumangon noon. Nagising naman si nanay at tatay. Nagising ka ata ng masama, anak. Karen, ayos ka lang ba?
Nag-aalalang tanong sa akin ni Mama nang iabot sa akin ang isang basong tubig. Magkakatabi lang kasi kami sa isang higaan, Sir Casper, dahil maliit lamang ang aming bahay. Katabi ko naman ang nakababata kong kapatid na si Kyla. Dahil magulang ko sila, sinabi ko sa kanila ang napanaginipan ko. Anak, masyado ka lang nag-iisip, kaya ganun ang napanaginipan mo. Matulog ka na at babantayan ka muna namin. Sabi naman ni tatay. Nahiga na lang ako ulit at hindi ko namalayan na nakatulog ulit ako. Kinabukasan, maaga na naman akong pumasok sa trabaho. Pagkarating ko roon, paalis na sina Madam at Sir. Kaya ako na naman ang maiwang mag-isa sa bahay. Ganoon naman araw-araw. Habang naghuhugas ako, hindi ko nakita yung mangkok. Nagpunta ako sa kwarto ni Sir, pero wala roon ang mangkok. Nasaan kaya ang mangkok na yun? Baka itinago na. Pagkausap ko sa aking sarili. Dahil hindi ko mahanap, nagpasya akong magtungo sa banyo para maglinis at kunin ang mga labahin. Narinig ko ang busina ng sasakyan. Naisip ko na baka may nakalimutan si na Madam. Nagpatuloy lang ako sa ginagawa hanggang sa marinig ko si Sir Oscar. Bakit ba kasi hindi mo pinaalala sa akin, Minda? Alam mo naman na malayo ang bayan, di ba? Naiinis na sabi ni Oscar. Maawa ka naman kay Daniel. Araw-araw mo na lang ginagawa yun. Sabi naman ni Madam. Nagsalubong ang kilay ko nun. Sinong Daniel iyon? Wala namang Daniel doon sa bahay. Naisip ko na baka tao ang nasa loob ng silid. Na-curious ako nun, Sir Casper. Kaya ang ginawa ko, itinigil ko ang ginagawa at nakiramdam sa paligid. Narinig ko ang mga yabag na papunta sa pangalawang palapag. Mabuti na lang nasa pangalawang palapag ako. Naririnig ko ang mga yabag sa labas. Pasimple kong binuksan ang pinto at sumilip. Nakikita ko si Sir Oscar na pumasok sa loob ng silid na yon, sa pinagbabawal na kwarto. Hoy Daniel, gumawa ka ng ginto para maipagbili ko ngayon. Kailangan ko ng pera pang sugal. Sigaw ni Oscar. Napatakip ako ng aking bibig dahil hindi ako makapaniwala sa aking mga narinig. Paano magkakaroon ng ginto si Daniel? Gumagawa ba siya ng ginto? Ang daming tanong sa aking isipan ng mga sandaling iyon. Sumilip ako kahit sobrang lakas ng kabog ng aking dibdib. Pumasok sa loob ng silid si Sir Oscar at ilang sandali lamang, may hawak na siyang maliit na ginto. Parang kasing laki lang iyon ng candy. Ito ang gusto ko kay Daniel. Nabibigyan lagi ako ng ginto. Iba talaga kapag engkanto. Nakangising sabi ni Oscar habang tumatawa. Tama na yan, Oscar. Please, maawa ka kay Daniel. Pakiusap naman ni Ma'am Minda. Hindi siya pinansin ni Sir Oscar. Niyaya lamang siya nito na umalis na ng bahay. Nang tuluyan na silang makaalis, pinuntahan ko ang silid at binuksan. Nakasarado yon at hindi ko alam kung saan inilalagay ni Madam Minda ang mga susi. Sandali lang ha. Naririnig mo ba ako? Hahanapin ko lang ang susi. Nagtungo ako sa kwarto ni Madam. Oo, bukas iyon dahil pinagkakatiwalaan ako. Hinanap ko sa mga drawer ang susi. Habang naghahanap, biglang sumagi sa isip ko yung mangkok. Marahil ang pagkain na dala ni Sir Oscar ay para sa kung sino man ang nasa loob na yon. Nang may makita akong susi sa pinakaibabang drawer, sakto naman na may narinig akong ugong ng sasakyan. Dali-dali ko yung ibinalik sa drawer at lumabas ng kwarto. Ang lakas ng tibok ng puso ko. Nagmamadali akong nagtungo sa tapat ng pinto. Biglang bumalik sina Madam at Sir.
Bukas na lang kita pakakawalan. Nagmamadali akong nagtungo sa banyo para maglinis ako roon kunwari. Tinawag naman ako ni Madam Minda at magmemeryenda daw. Ganoon kasi lagi, Sir Casper. Kada uwi nila ay sabay-sabay kaming nagmemeryenda. Sinubukan ko ang aking sarili na pakisamahan sila, pero ang totoo ay natatakot ako. Bakit parang ang tahimik mo ngayon, Karen? May problema ba? Tanong sa akin ni Madam Minda. Wala naman po, Madam. Pagod lang po siguro ako sa trabaho. Pagdadahilan ko. Tumango si Madam at sinabing ubusin ko na ang merienda. At nang makauwi na ako. Pagka-uwi ko ng bahay, ikwento ko kina nanay at tatay ang nakita at narinig ko. Hindi sila makapaniwala sa kanilang narinig. Totoo ba yung narinig mo, anak? Na may nakakulong sa silid na yon at nagbibigay ng ginto sa kanila? Baka yun ang dahilan ng mabilis nilang pag-asenso. Tanong ni tatay. Tumango ako. Pero ang ipinagtataka ko nun, paano sila nabibigyan ng ginto ni Daniel? Palaisipan sa akin yon, Sir Casper. Tinanong ako ni tatay kung ano ang gagawin ko. Kailangan kong malaman kung sino ang nakakulong. Kailangan kong buksan ang silid na yon. Sagot ko. Hinawakan naman ni nanay ang aking kamay. Mas mabuting wag na lang akong makialam. At baka kung ano pa ang gawin sa akin ni Oscar at Minda kapag nahuli nila ako. Nay, kailangan ko itong gawin. Kung hindi ko ito gagawin, habulin ako ng konsyensya ko habang buhay. Huwag kayong mag-alala. Mag-iingat naman ako. Puno ng kumpiyansa na sagot ko. Tumango si nanay at tatay. Tama lamang daw ang gagawin ko. Basta mag-iingat ako. Kung pwede nga lang daw nila akong samahan, ay gagawin nila. Sinabi ko naman na kaya ko ang sarili ko. Kaya naman kinabukasan, Sir Casper, inihanda ko ang aking sarili. Nasa kusina ako noon at naglilinis ng magpaalam ang mag-asawa kong amo na bibisitahin ang kanilang pananim. Pinalipas ko muna ang ilang minuto bago ako umakyat sa itaas. Pumasok ako sa nakabukas na pinto ng bodega na malapit sa silid. Ang lakas ng kabog ng dibdib ko noon. Ilang sandali lang narinig ko ang boses ni Maminda. Naawa ako kay Daniel, Oscar. Labis na siyang nanghihina kasi araw-araw natin siyang kinukuhanan ng ginto. Di ba marami naman tayong pinapakain sa kanya? Kaya ayos lang yan. Para may pakinabang yung pamangkin mong engkanto. Naiinis na sigaw ni Oscar. Napatakip ako sa aking bibig nang marinig iyon. Oo nga pala. Nabanggit niya ito. Isang engkanto ang nasa loob ng silid na yon. Naalala ko naman na may narinig akong kwento tungkol sa isang engkanto na pwedeng makapagbigay ng kayamanan sa iyo base sa antas ng kanilang kapangyarihan. Pero pamangkin ko pa rin. Ako ang asawa mo, Minda. Tandaan mo, kung hindi dahil sa iyo, hindi mabubuhay yan. Pero mabuti nga yun. May pakinabang siya kesa pinatay ko. Halika na, may pupuntahan pa tayo. Sigaw ni Sir Oscar. Naikuyom ko ang aking kamay. Napakasagim pala ng taong ito. Si Madam Minda ay napapasunod lang ng asawa. Walang sariling paninindigan. Nagkamali ako ng pagkakilala sa kanila. Ang akala kong hindi nila kayang gawin ay magagawa pala nila. Nang marinig ko ang tunog ng papaalis na sasakyan, dali-dali akong nagtungo sa silid ni na Madam at kinuha ang susi kung saan ko nakita kahapon. Nakahinga ako ng maluwag nang makita iyon. Huminga ako ng malalim. Bago lumabas ng silid at tinungo ang pinto, nanginginig ang kamay ko habang pumipili ng susi dahil marami iyon. Pinagpapawisan na rin ako ng malapot
habang inilalagay yon isa-isa. Relax lang, Karen. Mabubuksan mo rin to. Kinakabahan na sabi ko sa aking sarili. Bumuntong hininga ako nang tuluyan iyong mabuksan. Pinihit ko ang doorknob at itinulak iyon papasok ng dahan-dahan. Ang lakas ng kabog ng dibdib ko ng mga sandaling iyon. Napaawang ang labi ko nang makita ang isang binata na nakaupo sa papag habang nakagapos. May busal rin ang kanyang bibig at may kung anong nakapalibot sa kanya, mga asin at dahon-dahon na parang pangontra. Napatingin siya sa akin. Lumuluha. Huwag kang maglala. Pagkakawalan kita dito. Sabi ko bago lumapit at tinanggal ang busal sa kanyang bibig. Nasa tabi niya ang mangkok. Tama ang hinala ko. Sinimulan ko na siyang kalagan. Napakagatlabi ako nang makita ko kung gaano kaitim ang kanyang palapulsuhan. Dulot ng matagal ng pagkagapo sa kanya. Tinignan ko siya. Nahuli kong nakatitig siya sa akin. Nakahinga ako ng maluwag nang matanggal ko ang gapo sa kanyang kamay. Isinunod ko ang kanyang paa. Salamat ha. Salamat dahil hindi ka nag-alinlangan na tulungan ako rito. Kahit alam mong may posibilidad na mahuli ka. Paosang boses na sabi niya. Walang anuman. Walang dahilan na mag-alinlangan ako. Dahil ginawa ko lang ang tama. Ang daming tanong sa aking isipan tungkol sa mga nakita ko. Kung bakit ka nandito. Pero pagkakawalan mo na kita at baka mahuli pa tayo. Paliwanag ko. Tumango ang lalaki. Nang makalag ang gapo sa kanyang paa, inalalayan ko siyang makatayo dahil nahihirapan siya. Kaya mo bang maglakad mag-isa? Nag-aalala kong tanong. Kaya ko. Kahit papaano naman ay kinakalag nila ang tali ko kapag nandito si Tio Oscar sa loob dahil kailangan. Paliwanag niya. Kumuha ako ng ilang damit niya sa cabinet at inilagay iyon sa bag na nakasabit. Palabas na kami ng silid nang marinig ang busina ng sasakyan sa ibaba. Napatingin ako sa lalaki. Mukhang mahuhuli ata kami. Ngunit sinabi niya na huwag ako mag-alala dahil siya na ang bahala sa mag-asawa. Naalala ko na engkanto pala siya. Ano nga ba ang kayang gawin ng isang engkanto? Nagpatuloy kami sa paglalakad hanggang sa makababa kami ng hagdan. Narinig ko na tinawag ni Madam Minda ang aking pangalan. Nasaan kaya si Karen? Baka natutulog. Narinig kong tanong ni Madam kay Sir Oscar. Ay, wala akong pakialam sa kasambahay mo. Pupuntahan ko lang si Daniel dahil pakakainin ko na naman siya para mabigyan ulit ako bukas ng ginto. Napatingin ako kay Daniel. Kitang-kita ang galit sa kanyang mukha. Nakakuyom rin ang kanyang kamao. Huminto kami sa salas. Sinabihan niya ako na magtago, pero ang sabi ko, hindi na kailangan dahil malalaman rin nila na ako ang nagpatakas sa kanya. Harapin ko sila ng buong tapang. Tumingin siya sa akin. Maraming salamat, Karen. Tatanawin kong malaking utang na loob ito sa iyo. Puno ng sinseridad na sabi ni Daniel. Napatingin kami sa may pinto nang marinig namin ang boses ni Oscar. Pumapalakpak siya at sinabi na traidor daw ako. Itinuring daw niya akong pamilya, pero pinakawalan ko si Daniel. Tinanong pa ng mokong na Oscar kung sinabi ba ni Minda sa akin na may nakakulong roon. Walang kasalanan dito si Madam Minda. Ako mismo ang nakakita na pumasok ka sa silid at may kinausap. Hindi ako traidor dahil ginawa ko lang kung ano ang tama, Sir Oscar. Mali ang ginagawa ninyo. Binibihag ninyo ang isang tao na walang ginagawang masama sa inyo. Galit na sigaw ko. Natawa si Sir Oscar
Binunod nito sa bulsa ng pantalo ng isang kutsilyo. Dahan-dahan siyang lumapit sa amin. Napatingin ako kay Daniel. Pinagkiskis niya ang kanyang palad. May lumitaw roon na abo at hinipan yon kay Oscar. Ilang sandali lang, unti-unting nawala ng malay ang lalaki. Ang sabi ng binata, pinatulog lamang niya ito. Napatingin ako kay Madam Minda. Pagsisisi ang makikita sa kanyang muka. Tumakas na kayo. Magkukunwari akong tulog para ang alam ni Oscar ay nakatulog din ako sa ginawa mo, Daniel. Lumapit si Minda kay Daniel at niyakap ng mahigpit ang pamangkin. Humingi siya ng tawad sa binata. Wala daw siyang nagawa para iligtas ito. Nagpasalamat si Madam Minda dahil natuklasan ko ang lihim nila. Natatakot kasi siya na sabihin yon sa akin at baka magduda si Sir Oscar. Kaya mabuti na lamang daw ay natuklasan ko. Mahina po kayo. Hindi nyo kayang ipaglaban si Daniel. Gayong kadugo nyo siya. Sabi ko. Oo, inaamin ko yun. Na natatakot ako sa pwedeng gawin sa akin ni Oscar. Umalis na kayo at magpakalayo-layo kayo. Mag-iingat ka, Daniel. Emosyonal na wika ni Madam Minda. Kumuha ng pera sa pitaka ang ginang at ibinigay iyon sa akin. Kumuha din siya ng pagkain at iniligay iyon sa lalagyan. Kakailanganin daw namin iyon sa aming paglalakbay. Nagpasalamat kami at umalis na. Lakad-takbo ang aming ginawa. Dumaan kami sa bukid na pag-aari nila Madam Minda. Tinahak namin ang daan patungong bundok. Sumilong muna kami sa isang malaking punong kahoy para magpahinga. Sa tingin mo, gising na kaya ngayon si Oscar? Baka si mamaya inahanap na niya tayo. Tanong ko. Umiiling-iling si Daniel. Hindi naman. Isang oras ang bisa ng pampatulog na ginawa ko. At pagkagising niya, parang wala siyang lakas. Sagot niya. Kamatay na manok. Sumandal ako sa puno at ipinikit ang aking mga mata. Hindi ko namalayan na nakatulog na ako. Nagising ako sa marahan na yugyug sa aking balikat. Sinabi ni Daniel na may nakita raw siyang kubo sa di kalayuan at doon muna kami magpalipas ng gabi. Tumayo ako at tinungo namin iyon. Sakto naman ang pagbuhos ng ulan nang makapasok kami. Mas maganda na kumain muna tayo, Karen. Tiyak na gutom ka na. Paanyaya ni Daniel. Inihanda na niya ang pagkain sa papag. Iginala ko ang tingin sa kubo. Mabuti na lamang. At medyo matibay iyon. Pinagsaluhan na namin ang pagkain. Kailangan kong malaman ang lagusan patungo sa mundo ng aking ama. Gusto ko makilala ang aking ama. Sinabi ko na tutulungan ko siyang hanapin ang lagusan para makauwi na siya at hindi na siya balikan pa ni Oscar. Nang matapos kami kumain, tinanong ko siya kung bakit siya ikinulong ni na Madam Minda at ni Sir Oscar. Nang mamatay si nanay, kinuha ako ni Tita Minda at siyang nag-aalaga sa akin sa edad na 16 pa lamang. Pagtungtong ko ng 18, lumabas na ang mga katangian ko bilang engkanto. Nang malaman ni Tito Oscar na pwede ako makagawa ng ginto sa pamamagitan ng pagbabad sa akin sa isang drum ng tubig, ikinulong niya ako para hindi ako makatakas para makakuha siya sa akin araw-araw ng ginto. Mahabang kwento ni Daniel. Nalungkot ako. Hindi ko akalain na ganun pala ang pinagdadaanan niya. Mahirap iyon. 1 taon na siyang nakakulong. Iyon ang dahilan kung bakit kay bilis umasenso ng mag-asawa. Dahil ginawa siyang minahan. Hinawakan ko ang kanyang kamay. Ramdam ko ang bigat ng kanyang dinadala. Masaya ako dahil naging daan ako para makaalis ka roon, Daniel.
Ibig sabihin ba nito, Engkanto ang naging asawa ng nanay mo, na kapatid ni Madam Minda? Tanong ko. Nakatitig lamang si Daniel sa akin. May kung anong emosyon ang nakita ko sa kanyang mga mata. Nag-iwas ako ng tingin dahil hindi ko kayang tagalan ang titig niya. Salamat. At tungkol sa engkanto, oo. Nakilala ni nanay ang aking ama nang minsang samahan niya si lolo na mangahoy. Simula noon, palihim na silang nagkikita hanggang sa mabuntis si nanay. Nalaman ni na lolo ang relasyon niya sa engkanto, kaya ang ginawa nila, inilayo si nanay sa aking ama. Sinabi ko na lamang na malalampasan niya iyon. Sa ngayon, kailangan naming maghanap ng lugar na pwedeng puntahan dahil tiyak na ipapahanap siya ni Oscar. Tinanong niya ako kung anong ligtas na lugar ba ang pwede naming puntahan. Nag-isip ako. Sabi ko mas mabuti nang pumunta kami sa isang baryo na medyo malayo roon. Sapat na siguro ang perang ibinigay ni Madam Minda para makapagrenta tayo ng tutuluyan. Hindi naman kasi pwede na umuwi ako sa amin. Kapag nalaman ni Sir Oscar na naroon ako sa bahay, tiyak na gagawa yun ng paraan para mapaamin ako. Sabi ko. Tumango naman si Daniel. Tama daw ang sinabi ko. Ligtas daw ako kung sasama ako sa kanya. Napakagatlabi ako dahil pakiramdam ko ay magkasintahan kami na magtatanan. Itinaboy ko sa isip ang hindi magandang iniisip. Sinabi ko na gusto ko munang makita ang aking pamilya. Gusto ko makatiyak kung nasa maayos ba silang kondisyon. Walang problema yun, Karen. Mas maganda na rin na malaman nila na kasama mo ako para hindi sila mag-alala sa'yo. Suwestyo ng binata. Tumango ako kay Daniel. Sinabi ko sa kanya na mapagkakatiwalaan ang aking magulang dahil nasabi ko sa kanila ang tungkol sa pagkakakulong niya. Hindi nila ako hinadlangan, bagkos sinabihan nila ako na gawin ng tama basta mag-ingat lang. Maswerte ka sa mga magulang mo, Karen. Kung nabubuhay lang sana si nanay. Ramdam ko ang inggit sa kanyang boses. Hinawakan ko ang kanyang kamay at sinabing may mga pagsubok na ibinibigay sa kanya para patatagin siya bilang isang taong engkanto. Papatilahin lang namin ang ulan para makaalis na kami. Sa ngayon ay magpapahinga muna kami. Kinuha ni Daniel ang jacket sa bag na dala at iniligay iyon sa aking likuran. Para hindi ka ginawin, medyo malakas kasi ang ulan at hangin. Nagkatitigan kami. Ngumiti naman ako at nagpasalamat. Ang ganda mo kapag tinititigan ka rin. Puri sa akin ni Daniel. Nag-iwas ako ng tingin at nagpasalamat na lang. Sinabi ko na magpahinga na kami para may lakas kami mamaya. Nagising ako na madilim na sa labas. Tumila na rin ang ulan. Tansya ko nasa 8:00 na ng gabi. Tumingin ako sa tabi ko. Mahimbing na natutulog si Daniel. Pinakatitigan ko siya. Ang gwapo mo rin kapag tinitigan. Puri ko sa kanya. Nanlaki ang mga mata ko nang bigla siyang nagmulat na mga mata. Napasandal ako. Ang lakas ng kabog ng aking dibdib. Nagpasalamat siya sa papuri ko. Tumayo ako at niyaya siyang umalis na. Baka naman magabihan tayo sa daan kung hindi tayo aalis ngayon. Sabi ko na lamang para itago ang hiyang nararamdaman ko. Tumikim ako at lumabas ng kubo. Lumabas na rin si Daniel. Nagsimula na kaming maglakad. Walang nag-iimikan sa aming dalawa. Mabuti na lang at natatandaan namin ang daan palabas ng kabundukan.
lalo at hindi naman ganon kalayo ang kubo sa bungad ng bukid. Nang matanaw na namin ang kabahayan, dumaan kami sa lugar kung saan walang gaanong tao. Hindi tayo makikita dito. Taga rito naman ako kaya kabisado ko, sabi ko kay Daniel. Nagulat na lamang ako nang hilahin niya ako sa isang puno at takpan ang aking bibig. Napalunok ako nang makitang napakalapit ng bibig niya sa akin. Naaamoy ko ang kanyang hininga. Amoy Sensodyne, di joke lang. Ilang sandali lang, inalis na niya ang kamay sa aking bibig. May taong dumaan at alam mo kung sino. Si Oscar, kasamang 2 lalaki. Mukhang hinahanap tayo. Wika ni Daniel. Nakaramdam ako ng kaba sa sinabi niya. May posibilidad na mahuli kami. Niyaya na niya ako. Huwag daw ako mag-alala dahil patutulugin niya ang mga ito kung sakali. Sa noon ay yun lang ang alam pa ni Daniel na mabisang kapangyarihan niya. Kasi huli lang niya itong natuklasan. Pero hindi niya ito gaanong ginagamit kasi nanghihina siya. Katulad na lang sa paggawa ng ginto. Pagkatapos niya kasi makagawa nun, ay nanghihina siya at 3 araw siyang walang lakas. Nagpatuloy kami sa paglalakad hanggang sa makarating kami sa sitio namin. Mabuti na lang at wala nang gaanong tao sa labas, kaya walang makakakita sa amin. Dumaan kami sa bukid dahil malapit sa bukid ang bahay namin. Nandito na tayo, Daniel. Sa wakas, nakarating na tayo. Mabuti na lang at walang nakakita sa atin. Masaya akong sabi. Nilakad na namin ang daan patungo sa bahay. Nang nasa tapat na kami, kumatok ako sa pintuang kahoy. Ilang sandali lang, bumukas iyon. Niyakap ako ni nanay nang mamukaan ako. Tinanong niya kung saan ako nagpunta dahil hinanap ako ni Sir Oscar kanina. Napatingin ako kay Daniel. Mahabang paliwanag, Nay. Sa ngayon, pwede bang pumasok muna kami at baka may makakita sa amin? Tumango si nanay. Pinapasok kami sa loob at isinara ang pinto. Sakto naman na lumabas si tatay sa silid. Tinanong niya kung sino ang aking kasama. Huminga ako ng malalim at nagsimula ng magkwento. Na ang kasama kong lalaki ay yun ang ikinulong ni Oscar sa silid na sinasabi ko sa kanila. Tinignan ni nanay si Daniel mula ulo hanggang kuko. Kawawa ka naman, Daniel. Dahil sa kaya mong gumawa ng ginto, ikinulong ka ni Oscar. Ibig sabihin, isa kang engkanto. Tama? Dahil engkanto lang ang kayang gumawa ng ginawa mo. Tanong ni nanay. Maging si tatay ay galit din sa ginawang iyon ni Oscar. Napatingin ako kay Daniel. Tumango naman siya. Opo, isa po akong kalahating engkanto at kalahating tao. Engkanto po ang aking ama. Nagkaroon sila ng relasyon ni nanay at nabuntis ito. At magkapatid naman po si nanay at Tia Minda. Pag-amin ni Daniel. Nanlaki ang mga mata ni nanay. Si tatay naman ay kalmado lamang na nakatingin sa binata. Hindi makapaniwala si nanay na natiis ni Maminda na ikulong si Daniel sa isang silid na pamangkin pala niya. Marahil ay may dugo kang maharlika, kaya kaya mong gumawa ng ginto. Ang iba kasing engkanto ay hindi kayang gumawa ng ginto. Nakadepende kasi yan sa kakayahan. Yung mga engkantong nagbibigay ng ginto na iba, ay yung ginto na yon, sa kanila mismo nang galing yon sa kaharian. Hindi katulad mo na pambihira, sa iyong mismong kapangyarihan ng gagaling. Paliwanag ni tatay.
Nasabi ni nanay na kaya pala kay bilis ng pag-asenso ni Sir Oscar at Madam Minda ay dahil may ginagawa pala silang mali. Hindi galing sa hirap ang kayamanan nila. Tiyak na babagsak sila dahil walang nagtatagal na kayamanan sa maling paraan. Sumang-ayon ako sa sinabi ni nanay. Tinanong ako ni tatay kung ano ang plano namin para hindi matunto ni Oscar si Daniel. Pupunta kami sa lugar na malayo rito. Ano? Sasama ka? Hindi pa pwedeng siya na lang ang pumunta roon. Dahil lalaki at sabi mo nga, engkanto siya. Kaya niya ang sarili niya. Tutol ni tatay. Kaya hindi ako nakapagtapos ng pagsalita. Tinignan ko si Daniel. Walang emosyon ang kanyang mukha. Lumapit ako kay tatay at hinawakan ang kanyang kamay. Ipinaliwanag ko sa kanya kung bakit kailangan kong samahan si Daniel. Hindi ako pwedeng manatili sa bahay dahil tiyak na pupunta roon si Oscar at tanungin ako kung nasan si Daniel at kung ang masama pa, baka pilitin ako at buhay namin ang kapalit. Sana naiintindihan niyo ako, tay. Kailangan kong tulungan si Daniel at para na rin sa sarili ko. Pakiusap ko. Kaya sa huli, Sir Casper, ay pumayag na rin sina nanay at tatay na sumama ako sa binatang engkanto. Basta't mag-iingat lamang daw kami at huwag lalampas sa pagtulong ang gagawin ko. Napakagatlabi ako at napatingin kay Daniel. Huwag po kayong mag-alala. Iingatan ko at hindi ko sasamantalahin ang kabaitan ni Karen. Wika ni Daniel. Mamayang madaling araw na kami pupunta sa Karatig Barangay. Ihahatid na lamang kami ni tatay. Ihahatid na lamang kami ni tatay sa bungad kung saan ang shortcut. Dahil gabi na, niyaya ko muna si Daniel na magpahinga. Natulog sa salas ang binata. Bandang 3:00 ng madaling araw nang gisingin ako ni nanay. Dahil kailangan na naming umalis. Nagbaon lang ako ng ilang damit at pinabaunan kami ng pagkain para hindi kami magutom sa daan. Si Daniel naman ay nag-abot ng pera kina nanay. Kunin niyo po panggastos rito sa bahay dahil nawalan ng trabaho si Karen dahil sa akin. Magalang na sambit ni Daniel. Maraming salamat, Daniel. May tiwala kami sa iyo, anak. At sana, huwag mong sirain yon. Respeto ang gusto kong ibigay mo kay Karen. Pakiusap ni tatay. Tumango si Daniel at sinabi na hindi sisirain ang tiwalang iyon. At nang maihatid kami ni tatay sa shortcut, minadali na naming naglakad papunta sa Karatig Baryo. Mula sa baryo namin ay siguro mga nasa 5 baryo ang lalakarin namin. Alam ko naman yon at nakapunta na ako doon. Mas ginusto ko din kasing pumunta doon dahil walang masyadong tao. Kumbaga liblib at pahirapan ng pagpasok sa mga motor o di kaya ay ibang sasakyan. Pagkarating namin sa nasabing baryo, naghanap kaagad kami ng matutuluyan. Nakiusap kami doon sa may mga tao. Sinabi naman namin na nagtanan kami. Kaya napadpad kami sa baryong iyon. Na nito mga panahong ito, ay uso kasi ang pagtatanan. At walang pakialam ang mga taga-baryo kung ganon ang ginagawa nyo. Hanggang sa nakiusap kami na kung pwede lang kahit kubo ay aming upahan. Hanggang sa may nahanap naman kami. At nang makahanap nga ay talagang nagpapasalamat kami sa nasabing manong. Pumasok na kami sa loob ng bahay. Simple lamang iyon. Kubo, may 1 kwarto na diretsyo na. At ang banyo ay nakahiwalay sa kubo. Kumbaga may silong siya. Tapos pagbaba mo ng hagdan na 3 baitang lang, salas na at kusina. Ano ang susunod nating plano? Tanong ko kay Daniel habang inilalabas ko ang mga damit ko at isinalansan iyon sa gilid. Pupunta tayo ng bundok.
Kailangan ko makahanap ng puno ng balete. May iuusal akong dasal na itinuro ni nanay para matawag ko ang aking kalahi. Kailangan ko silang makita. Kailangan ko makilala ang aking ama. Sambit ni Daniel. Madalas kasi sa puno ng balete nakatira ang mga engkanto o di kaya ay nagpapakita. Sinabi ko na sasamahan ko siya. Nagpasalamat siya sa akin dahil sobrang bait ko daw. Ang sabi ko, wala sa akin iyon. Dahil ang importante ay masaya ako dahil natutulungan ko siya. Walang kapalitang pagtulong ko dahil bukal iyon sa puso ko. Napakaswerte ng lalaki na mamahalin mo. Komento ni Daniel. Natawa na lamang ako ng mahina dahil napunta roon bigla ang usapan. Hanggang sa pagkatapos namin, napagpasya namin na maglakad-lakad muna sa baryong iyon, pampalipas ng oras. Sa likod niyon ay may bukid rin at sa dulo ng bukid ay kagubatan. Sinabi ni Daniel na pupuntahan namin yon mamayang hapon at maghahanap ng puno ng balete. Sigurado ka ba dyan, Daniel? Baka mamaya masamang engkanto pala yung kausap mo. Baka mapahamak pa tayo. Nag-aalala kong tanong. Kailangan kong subukan, Karen. Walang mangyayari kung yun ang iisipin ko. Tugon naman niya. Sumang-ayon naman ako sa sinabi niyang iyon. Nang makapaglakad-lakad at makabili ng pagkain, bumalik na kami sa tinutuluyang bahay. Natulog kami para may lakas kami mamayang gabi. Nagising naman kami mga bandang 6:00 na. Nagulat ako nang iabot sa akin ni Daniel ang isang kumikinang na ginto. Kailangan natin ito, sabi ni Daniel. Inilagay ko iyon sa bag. Nagluto ako para makakain na kami. Nang matapos kumain, naglakad na kami patungong bundok. Malayo-layo man pero kakayanin. Tumigil si Daniel at lumapit sa akin. Sinabi niya na may gagawin daw siya para hindi kaagad ako mapagod. Yumuko siya at hinawakan ng aking paa. Nanlaki ang aking mga mata nang biglang magbago ang anyo ni Daniel. Naging puti ang kanyang buhok na unat. Nagkaroon ng kaunting liwanag na bumalot sa kanyang katawan. Pumuti rin ang kanyang kutis. Naging engkanto ka na, Daniel? Bulalas ko habang nakaawang ang labi. Tumingin siya sa akin at ngumiti. Unti-unting nawawala ang sakit sa aking paa dahil sa mahabang paglalakad. Tumayo siya. Nangyayari daw iyon kapag gumamit siya ng mahika na mataas ang antas at kapag kabilugad din ng buwan. Ayos na ba ang paa mo? Hindi na ba masakit? Tanong ni Daniel. Tumango ako. Ibang-iba ang itsura niya dahil sa kulay ng kanyang buhok. Hindi daw siya nagiging engkanto dahil kinukuha ni Oscar ang lakas niya. Kaya iyon ang dahilan kung bakit hindi siya makatakas dahil din sa pangontra na nakapalibot sa kanya noon. Niyaya na ako ni Daniel na maglakad para mabilis nang makarating sa paroroonan. Naghanap nga kami ng punong balete roon. Nang mapagod, nagpahinga muna kami sa ilalim ng isang puno. Saan kaya natin makikita ang puno ng balete? Ang daming puno dito, Daniel. Wala ka bang kapangyarihan para mas mapadali ang paghahanap natin? Tanong ko. Tinignan ko si Daniel. Napatingin siya sa akin. Nanlaki ang kanyang mga mata nang may maisip siya. Ipinikit niya ang kanyang mga mata. Ako naman ay iginala ang tingin sa paligid para tulungan siya. Nagmulat ng mga mata ang binata at may itinuro sa di kalayuan. Naroon ang puno ng balete, sabi niya. Tinanong ko siya kung ano ang ginawa niya at ang sabi niya, pinakiramdaman daw niya ang paligid at gumamit ng kaunting mahika
Tumayo na kami at pinuntahan iyon. Napangiti ako nang matanaw ang puno ng balete. Napakalaki niyon at nakakatakot ang itsura dahil sa marami itong sanga na para bang anumang oras ay may lilitaw na kapre at idagdag pa ang mga baging na napakarami. Lumapit si Daniel sa puno at hinawakan iyon. Napatakip ako sa aking mata nang biglang magliwanag ang katawan niya hanggang sa may liwanag na lumabas sa puno. Napanganga ako nang may lumabas roon na kagaya ng buhok ni Daniel. Isang engkanto. Siya na kaya ang makakatulong kay Daniel? Tanong ko sa aking sarili. Tinanong si Daniel ng engkanto kung ano ang kailangan niya at bakit siya tinawag. Isang maharlika lamang ang kayang magpatawag kasi rito. Kaya ibig sabihin lang nun na isang maharlika si Daniel. Ang iyong lingkod. Ako si Daniel. Hinahanap ko ang aking ama na isang engkanto. Sagot ni Daniel. Tinignan siya ng engkanto mula ulo hanggang paa. Sinabi ng engkanto na marahil isang maharlika ang kanyang ama. Sinabi nito na ipakita ni Daniel ang kanyang palad dahil may titignan lamang ito roon. Inilahad naman ng binata ang kamay. Pinakatitigan siya ng engkanto at sinabing nagmula si Daniel sa angka ng hari. Gusto kong pumunta kung saan kayo nakatira. Gusto kong makilala kung sino ang aking ama. Baka ang hari ninyo ang aking ama. Sabi ni Daniel. Wala daw problema. Pero paano daw ako? Ang sabi ni Daniel ay kasama daw ako. Sinasabi ko naman na huwag niya akong alalahanin. Kaya ko ang sarili ko. Babalik na lamang ako sa tinutuluyan namin at hihintayin ko siya. Umiling si Daniel at sinasabing sasama ako at sabay kaming aalis din. Kaya wala akong nagawa kundi ang sumang-ayon na lang. Sasama ako basta kasama ko si Karen. Hindi ko siya pwedeng iwan dahil may naghahanap sa amin. Seryosong sabi ni Daniel. Napatingin sa akin ang engkanto. Napatango siya. Wala daw magiging problema basta pagkatapos ay buburahin na niya ang mga nakita ko sa kanilang mundo. Tumutol naman si Daniel. Sinabi niya na mapagkakatiwalaan ako kaya walang dahilan para burahin ang mga alaala ko. Sinabi ng engkanto na kung si Daniel daw ang masusunod, walang dahilan para isama ako. Hindi ba kayo nagtataka kung bakit isa akong maharlika? Malay nyo, anak o kamag-anak ako ng hari nyo. Hindi ko pwedeng iwan si Karen dito dahil nga may naghanap sa amin at ayaw ko siyang mapahamak. Matagal bago nakasagot ang engkanto. Bago siya tumango. Inilapat ng engkanto ang kamay sa katawan ng puno ng balete hanggang sa bigla itong nagliwanag muli. May kung anong lagusan ang lumabas roon. Sinabi niya na sumunod kami sa kanya. Pero bago yon, hinawakan ng engkanto ang kamay ko at hinipan iyon. Proteksyon ko daw iyon para hindi ako pagkainteresan ng mga engkanto makakakita sa akin. Subukan lang nila at ako ang makakalaban nila. Seryosong sabi ni Daniel. Sinabi ng engkanto na huwag siyang pagkakasiguro dahil maraming engkanto ang malalakas. Sumunod na kami sa kanya papasok sa lagusan. Maliwanag sa loob. Punong-puno iyon ng ilaw at may mga alitaptap pa. Ang dinadaanan namin ay mga ginto at pilak. Halos malula ako. Nang makarating, kusang sumara ang lagusan sa likuran namin. Kung nalula ako sa lagusan, mas nalula ako sa mga nakita ko. Grabe, ang ganda dito. Bulalas ko. Ang mga bahay na naroon ay yari sa tanso, pilak at ginto.
Marami rin mga kakaibang bulaklak sa kanilang bakuran na noon ko lang nakita. Malinis ang paligid at walang makikitang dumi. Hindi ko akalain na ganun kaganda at karangya ang buhay ng mga engkanto. Kung isa lamang akong engkanto, sigurado hindi ko na kailangang magtrabaho. Napatingin ako kay Daniel at biglang sumagi sa isip ko na paano kung maging asawa ko siya. Pero kaagad ko rin namang inalis sa aking isipan. Napatingin siya sa akin. "Ayos ka lang ba?" tanong niya. Tumango ako at tinungo na namin ang palasyo. Nang makarating kami sa isang malaking pinto, inilapat na ng engkanto ang kamay sa isang bilog na roon na yari sa ginto. Bigla iyong umilaw. Narinig namin ang isang baritonong boses na puno ng otoridad. "Sino yung kasama mo, Olyo?" Tanong nito. Sinabi ni Olyo sa hari na nagngangalang Josito na isang maharlika si Daniel at nais malaman kung sino ang kanyang ama. Sinabi ng hari na papasukin si Daniel sa loob ng palasyo. Bumukas ang malaking pinto. Maging sa loob ng palasyo ay puno ng karangyaan. Mula sa sahig, dingding, at mga muebles ay kumikinang sa karangyaan. Hindi ako makapaniwala na makakakita ako ng ganito. Akala ko, sabi-sabi lang at nababasa ko. Pero, pwede palang magkatotoo. Bulalas ko. At ang nasabing hari ay nakaupo siya sa isang malaking upuan na yari sa tanso, pilak at ginto. Siya ang hari ng mga engkanto. Nakasuot siya ng kasuotang panghari kasi na may mga adornong ginto. Malaki ang kanyang katawan at may korona ang kanyang ulo. Napatingin si Josito sa amin, lalo na kay Daniel. Napakorap siya tsaka tumayo. Yumukod si Olyo, kaya ganoon na rin ang ginawa namin ni Daniel. Huminto ang hari sa tapat ng aking kasama. "Kamukha mo ang babaeng lubos kong minahal ng ilang taon. Magkahawig na magkahawig kayo. Siya si Daniela. Siya ba ang iyong ina?" Tanong ng hari na makikita sa muka ang pangungulila. Tumango si Daniel. "Oo, siya nga ang aking ina na namatay na 3 taon na ang nakaraan. Nagkasakit siya ng malubha." Sagot naman ni Daniel. May tumutulong luha sa mga mata ng hari. Niyakap nito ang binata. Sinabi nito na kay tagal na daw niyang gustong makita ang nag-iisa niyang anak sa isang tao. Simula kasi noong hindi na sila nagkita ni Daniela, hindi na niya ninais na mag-asawa. Si Daniela daw ang minahal niyang lubos. Ngunit pinaglayo sila ng tatay ng babae. "Ikaw nga ang aking anak. Ramdam ko sa aking puso. At katunayan, isa ka ng engkanto. Ang totoo niyan, nagbabalak na akong pumunta sa mundo ninyo para hanapin ka. At salamat dahil ikaw na ang kusang pumunta rito." Emosyonal na sabi ng hari. Sinabi ni Daniel na naroon siya para makilala niya ang ama niya at humingi siya ng dagdag na kapangyarihan dahil hinahanap ng asawa ng kapatid ng kanyang nanay dahil sa kakayahan niyang gumawa ng ginto. Nagsalubong ang kilay ng hari. "Alam mo bang pwede mong ikamatay ang ginagawa nilang iyon sa'yo? Gusto mo bang hanapin namin siya at ako na ang magpaparusa sa kanya? Hindi maganda ang kanyang ginawa." Galit na sabi ng hari. Umiling si Daniel. Hanggat maaari ay ayaw niyang gumawa ng ganong bagay sa asawa ng kanyang tiyahin. Tiyak na kawawa si Madam Minda kung sakali. Ang kailangan lang niya ay matutunan kung paano magbura ng alaala para hindi na siya maalala ng tiyuhin. Yun daw ang kailangan ni Daniel. "Sa ngayon ay ihahatid muna kayo ni Julio sa inyong magiging silid.
Pag-uusapan natin yan mamaya, anak ko. Ikinagagal akong makita ka. Wika muli ng hari. Nag-aagalak din po ako na makilala kayo, aking ama. Tugon naman ni Daniel. Suminyas ang hari. May dumating na 2 babae na nakasuot ng puting bestida. Sila ay katulong kong ikukumpara sa tao. Sumama kami sa kanila. Huminto sila sa isang malaking silid. Gaya ng ginawa ni Olyo, idinikit ang isang palad sa bilog na yari sa ginto. At pagkayari ay bumukas iyon. Nalula ako sa ganda niyon. Kumikinang ang pader at sahig. Pumasok kami sa loob at iniwan sandali. Ihahatin na lamang daw ang aming merienda. Naupo ako sa kama. Ang yaman ng mga engkanto, Daniel, no? Hindi ka na maghihirap rito. Paano kaya kapag nalaman to ni Oscar? Baka sabihin niya sa buong barangay para lang mahuli ka. Natatawa na naiiling kong sabi. Natawa rin si Daniel. Tumabi siya sa akin at hinawakan ang aking kamay. Napatingin ako sa kanya. Nagkatitigan kami. Napapikit ako nang hawakan niya ang aking pisngi hanggang sa dahan-dahan niyang inilapit ang mukha sa akin. Napapikit na lamang ako nang lumapad ang labi nito sa aking labi. Banayad lamang ang halik niya. Na mga sandaling iyon napagtanto ko na gusto ko si Daniel. Kaagad akong humiwalay nang marinig ang pagbukas ng pinto. Pumasok ang 2 katulong na may dalang pagkain. Isang tao ang aking kasama. Pwede ba niyang kainin ito? Tanong ni Daniel. Tumango naman ang 2. Kinuha niya ang mahabang plato na kumikinang dahil gawa yun sa pilak. Sobra pa rin akong nalula noon, Sir Casper, sa karangyaan na mayroon ang mga engkanto. Nang matapos kumain, akmang hihiga ako para magpahinga sa malambot na kama nang hawakan ni Daniel ang aking kamay. Gusto kita, Karen. Nung una kitang nakita sa silid, doon nagsimula ang nararamdaman ko sa iyo. Humahanga ako sa katapangan mo. Puno ng sinseridad na sabi ni Daniel nang titigan ko siya. Napatitig din ako sa binatang engkanto. Sinabi ko na tsaka lang namin pagtuunan ng pansin ang aming nararamdaman. Dahil ang mahalaga ngayon ay magawa namin ang plano namin. Dahil sa kagustuhan na matuto ni Daniel sa kung paano magbura ng alaala, nanatili muna kami roon. At nang matuto siya, napagdesisyonan na namin na magpaalam na. Bukas ang palasyo kung gusto ninyong mamasyal dito, anak. Sabi ng hari. Tumango lamang si Daniel at niyakap ang ama. Paalis na sana kami nang muling magsalita ito. Pag-isipan mong mabuti ang alok ko, anak. Ikaw ang susunod sa yapa ko dahil ikaw lang ang anak ko. Pakiusap nito. Tumango lamang si Daniel at naglakad na kami palabas ng palasyo. Inihatid kami ni Julio sa may bukanan ng lagusan. Sinabi niya na ang dulo niyon ay kung saan namin siya nakita. Pumasok na kami sa loob ng lagusan. Iginala ko ang aking paningin sa buong palasyo at hindi maiwasang humanga uli sa ganda niyon. Naglakad na kami palabas roon. Gusto kang maging hari ng iyong ama, tama? Tanong ko nang makalabas na kami sa lagusan. Bumalik na rin sa dati ang kulay ng kanyang buhok. Sakto naman napapalubog na ang araw ng mga sandaling iyon, kaya hindi kami mahihirapan na makabalik. Tumigil siya at tumingin sa akin. Tama daw ang sinabi ko. Gusto ng kanyang ama na magiging hari din siya, kaso ay tatanggihan niya iyon. Bakit naman, Daniel? Ayaw mo nun? Mamumuhay ka ng marangya at pinaglilingkuran ng mga engkanto kaysa rito sa mundo ng mga tao na paghihirapan mo lahat ng gusto mo? Tanong ko, ngunit umiling lamang ito. Napakurap ako nang hawakan niya ang aking pisngi.
Nandito sa mundo ng mga taong aking buhay, aanhin ko ang karangyaan kung maghihiwalay naman ako sa iyo. Ikaw ang pinili ko, Karen. Handa akong magtiis ng hirap, basta ikaw lang ang kasama ko. Puno ng sinseridad na sabi ni Daniel. Napatulala ako noon, Sir Casper. Hindi ko akalain na ako ang dahilan kung bakit tinanggihan niya ang alok ng kanyang ama. Masaya ako dahil ako ang pinili. Dahil gusto ko na rin siya noon. Niyaya na niya ako na magpatuloy, kaya sumunod na lamang ako sa kanya pabalik sa tinutuluyan namin. Nang makabalik, napagpasyahan naming magpahinga. Hindi ako makatulog noon. Lumabas ako ng bahay at lumanghap muna ng sariwang hangin. Naalala ko ang mga sinabi ni Daniel. Maski din ako, hindi ko kayang mahiwalay sa iyo. Malulungkot ako kapag pinili mo ang mga kalahi mo. Sabi ko sa aking sarili. Totoo bang narinig ko? Napaawang ang labi ko nang marinig ang boses ni Daniel. Lumingon ako at nakita ang binata na nakatayo sa di kalayuan sa akin. Tumango ako at sinabing naging bahagi na siya ng buhay ko. May pinagsamahan kami. Lumapit siya sa akin habang nakatitig naman. Napalunok ako nang ilang pulgada na lang ang layo namin sa isa't isa. Bakit hindi mo na lang sabihin na gusto mo rin ako, Karen? Bakit ka ba nag-aalangan na aminin ang nararamdaman mo para sa akin? Oo, gusto kita, Daniel, pero parang imposible na maging tayo dahil nga sa kalagayan mo. Isa kang engkanto at tao lang ako. Sagot ko. Wala akong nakikitang mali, Karen, na magmahal ka ng engkanto. Sagot ni Daniel. Paano kung kunin ka nila? Natatakot kong sabi. Hinawakan ni Daniel ang aking pisngi. Hindi daw yun mangyayari dahil ako ang pipiliin niya anuman ang mangyari. Niyakap ko si Daniel. Kapag pala mahal mo, kahit anuman o sino man siya, ay tatanggapin mo. Na mga sandaling iyon, Sir Casper, hindi ko namamalayan na ibinigay ko na pala ang aking sarili sa kanya. Nawala na sa isip ko ang mga sinabi ni nanay at tatay. Nang gabing iyon, ipinaramdam namin ang pagmamahal sa isa't isa. Kinabukasan, nagising ako dahil sa pagyugyug sa akin ni Daniel. Bakit? May problema ba, Daniel? Kinakabahan kong tanong. Halata sa mukha niya ang matinding pagkabalisa at takot. Naglalakad-lakad muna ako habang hinihintay kang magising. May nakita akong dalawang lalaki. Hinahanap nila tayo. Narinig ko lang ang pangalan nating dalawa. Kailangan na nating umalis, Karen, dahil baka mahanap tayo. Nagmamadali niyang sabi. Hanggat maaari ay ayaw niyang makasakit kasi. Kaagad akong tumayo at pinilit ang sarili na kumilos, kahit na masakit ang aking katawan, lalo na sa pinakagitna. Ano yun? Inilagay na namin sa bag ang aming mga gamit. Nang matapos, dumaan kami sa likod kung saan may pinto roon na maliit. Ngunit natigilan kami nang may tumawag sa mga pangalan namin. Humarap kami sa kanila. Nang makalapit na, hinipa ni Daniel ang kanyang palad at may lumabas roon na usok. Nalanghap yun ng dalawa at kaagad na bumagsak sa lupa. 2 oras ang epekto niyan. Tara na, baka papunta na ang ilan rito. Paano kaya tayo natuntun, Daniel? Grabe talaga maghanap si Oscar. Gagawin ang lahat mahanap ka lang. Marahil may pabuya siyang ibinigay. Sabi ko na sinang-ayunan naman ni Daniel. Lakad-takbo ang ginawa namin hanggang sa makalabas kami ng baryo.
Tumigil muna kami sa likod ng isang puno para magpahinga. Humingi ng paumanhin si Daniel dahil napagod daw ako. Sabi ko na wala iyon. Ang mahalaga ay makaligtas kami. Nang makapagpahinga, sinabi ko na mas ligtas kung sa bahay kami pupunta. Tumango si Daniel. Nagbalabal kami para hindi kami mahalata. Kumusta na kaya si nanay at tatay? Tanong ko bigla habang tinatahak ang daan na dinadaanan namin noong nakaraan. Tiyak na ayos lamang sila, Karen. Subukan lang ni Oscar na galawin sila. Makikita niya kung paano magalit ang isang engkanto. Tugon ni Daniel. Nagulat na lamang ako nang hilahin niya ako at pinadapa sa mayabong na halaman. May mga tao daw na paparating at baka kami ang hinahanap. Hindi nga kami nagkamali dahil narinig ko ang aking pangalan. Nakaramdam ako ng takot nang maisip ang isang bagay. Tinignan ko si Daniel. Paano kung gawin nilang bihag ang mga magulang ko, Daniel, para mapalabas tayo? Daniel, anong gagawin natin kapag nangyari iyon? Natatakot ako para sa kanila. Natatakot kong saad nun. Hinawakan ni Daniel ang aking kamay. Hindi daw niya hahayaang mangyari iyon. Nang wala na ang mga taong naghahanap sa amin, nagmamadali na kaming umalis. Ilang minuto kaming tumatakbo hanggang sa makarating kami sa boundary ng aming barangay. Muli, dumaan kami sa bukid. Mabuti na lamang at may tanim noon na mais, kaya nakapagtago kami. Lakad, takbo, gapang, yun ang ginawa namin para hindi kami makita. Nung nasa bahay na kami, Nay, nandito na po kami, Nay. Tawag ko nang nasa tapat na kami. Napatingin ako kay Daniel. Pumasok na kami sa loob at hinanap si nanay. Subalit wala sila sa bahay. Kumabog na ng malakas ang aking dibdib. Baka bihag na ni Oscar si nanay at tatay, pati ang aking mga kapatid. Daniel, anong gagawin natin? Natataranta kong tanong. Hinawakan niya ulit ang aking balikat. Sinabihan niya ako na kumalma lamang daw ako at huwag mabahala dahil walang mangyayari kung yun ang nararamdaman ko. Tumango ako at pinakalma ang aking sarili. Napatingin ako sa mesa. May papel roon. Kinuha ko iyon at binasa. Nakasulat roon na hawak nga ni Sir Oscar ang aking mga magulang at kapatid. Binasa rin iyon ni Daniel. Anong gagawin natin ngayon, Daniel? Baka kung ano ang gawin nila kina nanay at bunso. Kinakabahan kong tanong. Hanggat maaari, ayaw kitang madamay rito, Karen. Kung ako ang kailangan nila, ibibigay ko. Pero mag-iisip muna ako ng paraan para hindi na ako bumalik sa pagiging bihag ni Oscar. Tugon ni Daniel. Tinanong ko siya na hindi ba pwedeng burahin ang alaala ng lalaki. Hindi raw kasi pwede yun dahil baka madamay si nanay. Masama ang magiging epekto nun. Dapat daw hawak niya si Oscar para magawa yon. Sa likod ng sulat ay naroon ang address kung saan naroon ang aking pamilya. Pupuntahan natin sila mamaya, Karen. Sa ngayon ay kumain muna tayo dahil alam kong nagugutom ka na. Hindi maganda na pupunta tayo roon na walang lakas. Paanyaya ni Daniel. Mabuti na lang at may pagkain sa bahay kaya kumain muna kami. Kailangan namin ng lakas para harapin si Oscar. Pagkatapos namin kumain, nagplano na kami kung paano haharapin ang mapang-abusong lalaki. Nang maayos na ang lahat, umalis na kami at tinungo ang daan patungo sa lugar na nasa papel. Parting baryo lamang din iyon kung saan may lumang bodega na napabayaan na ng panahon. Nakasuot kami ng itim na hoodie jacket
para hindi kami mahalata. Ilang minuto ang lumipas nang marating namin iyon. Ito na ang lumang bodega na sinasabi diyan. Tanong ni Daniel. Tumango naman ako. Oscar, ilabas mo ang nanay ko at tatay, pati mga kapatid ko. Wala silang kasalanan, kaya wag mo silang idamay rito. Sigaw ko na lang bigla. Bumukas ang bodega. Lumabas roon si Oscar habang nakasunod ang 3 lalaki. Sinabi ko na pakawalan niya ang aking pamilya. Huwag niyang idamay. Natawa lamang si Oscar. Kunin nyo. Nasa loob ang bihag natin. Utos ni Oscar. Pumasok ang 3. Pagkalabas nila, hawak-hawak na nila sina nanay at tatay na nakagapos ang kamay. Sinabi ni Oscar na pakakawalan lamang sila kapag isinuko ni Daniel ang sarili. Napatingin ako kay Daniel. Kaya mo ba siya palalapitin sa'yo? Bulong ko. Tumango ang binata. Yun kasi ang kailangang gawin. Kapag lumapit si Daniel, pwedeng madamay ang aking pamilya. Magkakasama kasi yon sa kanila, lalo at hindi sila ang punteriya ni Daniel. Magiging bihag ninyo ako kung lalapit ka sa akin, Oscar. At kayo mismo ang bibihag sa akin. Sambit ni Daniel. Iyon kasi ang plano kapag lumapit sila. Papatulugin ni Daniel ang mga ito. Natawa na lamang si Oscar. Bakit daw niya gagawin yon? May kakayahan si Daniel na magpatulog ng tao. Nahalata ni Oscar na ganun nga ang plano, kaya ang ginawa namin ay plan B na kami. Kailangan ng lumapit ng binata at labanan ng mga ito, at ako naman ang kakalag sa aking pamilya. Sugal na kung sugal iyon. Akmang lalapit na sana si Daniel nang biglang lumitaw ang mga engkanto sa likuran at gilid ni na Oscar. Ngunit parang walang nakita ang lalaki. Napatingin ako kay Daniel. Hindi nila nakikita ang mga kalahi mo, Daniel. Bulong ko. Tumango lang si Daniel na may ngiti. May kakayahan daw ang mga engkanto na itago ang kanilang mga sarili sa mga tao at pwedeng magpakita lang sa kung sino ang gusto nila. Napaatras ako dahil katabi ni Daniel sa Hulyo. Ipagpaumanhin ninyo, prinsipe, kung kinakailangan ko kayong samahan rito sa mundo nyo. Iyon kasi ang utos ng iyong amang hari, ang masiguradong ligtas ka. Sabi ni Julio. Nagpasalamat si Daniel dahil naroon sila para tulungan kami na mailigtas ang aking pamilya. Napangiti ako dahil napakabuti nilang engkanto. Sumigaw si Oscar na pumunta na si Daniel roon dahil naiinip na siya. At yun nga ang ginawa niya. Naglakad na siya papalapit kay Oscar. Kampante siya na hindi siya mapapahamak dahil naroon ang kanyang mga kasama. Ako naman ay nagdasal na sana maging maayos lang ang lahat. Huminto si Daniel ng ilang metro na lang ang layo kay Oscar. Akmang lalapit na ito, pero binatukan ito ng engkanto na nasa tabi nito. Aray! Sino ang nambatok sa akin? Kainis naman. Naiinis na tanong ni Oscar. Umiiling-iling ang 3 lalaki. Kapag daw hindi umamin daw ang 3, hindi mabaybigyan ng ginto. Ngunit itinanggi talaga nila. Hindi na sila pinansin pa ni Oscar. Humarap ito kay Daniel pero napasigaw sa sakit ang lalaki nang mapasobsob ito sa lupa. Ang 3 rin ay nakasubsob na sa lupa. Sino ba yung mga yan? Mga engkanto rin kayo, no? Sigaw ni Oscar. Nagpakita ang mga nasa 5 engkanto. Kinalagan ng 2 engkanto si nanay. Nang makalagan si nanay, tumakbo sila papalapit sa akin. Umiiyak akong niyakap sila. Sa wakas, ligtas na sila. Inatake ni Oscar at ang 3 nitong kasama ang mga engkanto.
Ngunit naging mabilis ang kilos nila. Sinipa sa tiyan si Oscar ng dalawa, dahilan para tumilapon pa siya sa isang puno. Tatayo pa sana ang lalaki, pero nilapitan na ito ni Daniel. Huwag ka nang lumaban pa. Sumuko ka na lang kung ayaw mo pang mamatay. Pasalamat ka at mabait pa ako. Kung talagang gusto kong magiganti, kamatayan sana ang ipapataw ko sa iyo. Seryosong sabi ni Daniel habang matalim na nakatitig sa lalaki. Lumuhod si Oscar sa binata at humingi ng tawad. Nagsisisi daw ito sa mga ginawa. Kahit naman magsisi ang lalaki, aalisin din naman sa isip nito ang mga nangyari. Nanlaki naman ang aking mga mata nang magpakita ang hari na ama ni Daniel. At nilapitan si Oscar. Kitang-kita sa mukha ng lalaki ang takot sa hari. Anong karapatan mong ikulong ang aking anak sa loob ng mahigit 1 taon? Hindi kanya kadugo, di ba? Pinagsamantalahan mo ang pagiging engkanto niya. Galit na sabi ng hari. Kinilabutan ako sa boses nito. Parang may kakaiba roon. At yun nga ang nangyari. Isinumpa si Oscar ng hari. Maghihirap daw sila at lahat ng ari-arian na nakuha sa pamamagitan ni Daniel ay unti-unting mawawala. Nagmamakaawa si Oscar na huwag yung gawin sa kanya dahil kawawa ang mga taong umaasa sa kanila, lalo at may asawa siya. Sana naisip mo yan noong gawin mo yan kay Daniel. Kung naging mabuti ka sana, baka binigyan pa kita ng gantimpala. Sigaw ng hari. Hindi na daw yun mababawi pa dahil nasabi na ng hari. Lahat ng binibitawan nitong salita ay nangyayari basta konektado ang isang engkanto. Maging ang 3 katulong ni Oscar ay hindi pinalampas ng hari. Hindi nila matatamasa ang ginhawa na bigay ng kalikasan, lalo at magsasaka ang 3. Lahat ng ginagawa nating masama ay may kapalit. Tandaan ninyo yan. Kung gusto ninyong umasenso, gumawa kayo ng mabuti. Hindi dahilan na nagigipit kayo para gumawa ng hindi maganda. Ang pangit lang sa'yo, Oscar. Naging sakim ka. Makahulugang sabi ng hari. Maya-maya pa ay inilibot ang tingin ng hari sa paligid. Pagkatapos, inilapat nito ang palad sa ulo ni Oscar. Pumikit siya at nag-usal ng mga katagang hindi ko maintindihan. Biglang may lumabas na liwanag sa palad ng hari hanggang sa bumalit iyon sa katawan ni Oscar. Napasigaw naman ito sa sakit. Hinihigop daw niyon ang memorya na mayroon ang lalaki. Binubura nito ang alaala ni Oscar kay Daniel. Tama na po. Hindi ko na kaya. Sigaw ni Oscar na parang bata na naglulupasay. Masakit iyon dahil may kasamang inkantasyon at parusa. Lahat ng mga nakikita, naranasan at maging ang mga ginawa nito kay Daniel ay mabubura. Nang matapos, nawala ng malay si Oscar. Kapag hindi daw kinaya din ang kapangyarihan nito, ay mababaliw ito. Pinakamabisa ang kapangyarihan ng aking ama kapag nagbura siya ng alaala habang buhay na yon. Hindi lahat ng engkanto kayang magbura ay magagawa yon. Ang iba ay pansamantala lamang. Paliwanag ni Daniel. Napatangaw-tangaw ako. Isinunod naman ng hari ang 3 lalaki na hindi makagalaw. Nakatulog agad ng mga ito pagkatapos. Sinabi naman ni Daniel na hindi na kailangan na burahin ang alaala ni nanay at tatay dahil mapagkakatiwalaan naman sila. Ang kapatid ko na lamang ang binura ang alaala dahil bata pa siya at baka maikwento pa sa iba.
Maraming salamat po sa pagligtas kina nanay, Haring Josito, at sa mga kasama ninyong engkanto. Tatanawin ko pong malaking utang na loob ito sa inyo. Puno ng sinseridad na sabi ko. Yumukod si Hari ng bahagya. Nagpapasalamat siya dahil iniligtas ko si Daniel at sinamahan ang binata sa pagpunta sa kanilang mundo. Ginawa ko lang po ang tama, mahal na Hari. Hindi ko hayaan na umalis siyang mag-isa. Sabi ko at napangiti naman ito. Dahil daw sa katapangan ko, gagantimpalaan niya ang aming pamilya ng ginto na pwede naming pangkabuhayan at makabili ng mga lupa. Nagpasalamat ako. Bakit ba ako magpapakipot, Sir Casper? Para din iyon sa aking pamilya at sa pag-aaral ng aking kapatid kapag nagkolehiyo na siya. Binuhat ni tatay ang aking kapatid at lumapit sa amin. Maraming salamat, Haring Josito, sa pagligtas sa amin. Sabi ni tatay. Sumagot naman ng hari na wala daw yon. Hindi naman sila mapupunta sa ganong sitwasyon kung hindi nila tinulungan si Daniel. Sasamahan kayo ng 2 engkanto para matiyak na ligtas kayong makauwi sa inyong pamamahay. Nang makaalis ang aking mga magulang, nilapitan ako ng hari at kinumbinsi ako. Nakausapin si Daniel na sumama sa kanila para may susunod na maging hari. Hindi na rin bumabata si Haring Josito at kailangang may magmamana ng kanyang korona. Hindi ko alam kung ano ang isasagot ko nun. Mahal ko si Daniel, pero parang napakamakasarili ko kung hindi ako sasang-ayon. Hindi po ako ang dapat na magdesisyon yan, mahal na Hari. Tanungin niyo po si Daniel kung gusto ba niya. Kahit kumbinsihin ko kung ayaw niya, wala akong magagawa. Sagot ko. Napangiti ang hari. Mahal mo si Daniel. Halata sa kung paano mo siya tignan noong naroon ka sa amin at ngayon. Sa kung paano mo sagutin ang aking tanong. At alam ko naman na hindi ko siya makukumbinsi rin dahil ikaw ang pinili niya. Nakangiting sagot ng hari. Napatingin ako kay Daniel na naglalakad papalapit sa akin. Tinanong niya ako kung ano ang pinag-uusapan namin. Si Haring Josito ang sumagot. Sinabi niya ang totoo. Napakagatlabi na lamang ako ng Sir Casper nang tignan ako ni Daniel na may ngisi sa labi. Nagpaalam na sila sa amin at nagtungo na sa lagusan. Basta bukas ang lagusan ko kung sakali man na gusto niyong mamasyal at dalawin ako, anak. Sabi ni Haring Josito. Tumango lamang si Daniel at niyakap ang ama. Pagkatapos ay kumaway kami nang isa-isa na silang pumasok sa lagusan. Nang tuluyang sumara na ang lagusan, niyaya ko na si Daniel na bumalik na sa bahay. Habang naglalakad, hinawakan niya ang aking kamay. Kay sarap sa pakiramdam na hawak ko ang kamay niya. Nang makapasok ng bahay, nadatna namin si nanay at tatay sa salas. Natulog na si Bunso at hindi nito pwedeng marinig ang pag-uusapan namin dahil nga binura na ang kanyang alaala. Pwede ka ba namin makausap, Daniel? Tanong ni tatay. Tumango naman ang binata. Naupo kami sa upuan. May relasyon ba kayong dalawa ni Karen? Napatingin sa akin si Daniel. Tumango-tango naman ang binatang engkanto. Sinabi din niya na handa niya akong mahalin kung sakali. Hindi naman daw hadlang si tatay sa relasyon naming dalawa. Alam niya na maaalagaan ako ni Daniel, kaya pumayag siyang ligawan ako. Grabe pang kaba ko nun. Pero sa huli, napayakap ako sa tatay ko at nagpasalamat dahil pumayag ito. Maraming salamat, Tay. Salamat dahil tanggap ninyo si Daniel kahit nakalahating engkanto siya. Naiiyak kong sabi.
Basta para sa'yo anak, gusto kong maging masaya ka. Kung kay Daniel ka sasaya, walang magiging problema. Sabi ni tatay. Naging masigasig si Daniel. Naghanap siya ng trabaho at hindi niya ginamit ang kapangyarihan para makamit ang kayamanan. Gusto niyang makuha ang pera sa marangal na paraan. Lumipas ang 2 buwan. Napagpasyahan naming magpakasal na. Kahit nasa murang edad ako noon, ay ayos lang. Dahil sigurado na ako noon kay Daniel. Naging maayos ang kasal, bagamat simple lamang iyon. Imbitado si Madam Minda. Hindi nawala sa kanila ang negosyong bigasan. Sa wakas, kasal na tayo mahal. Pag-aari na kita. Bubuo tayo ng pamilya na masaya at 3 dosenang anak. Nangangarap na sabi ni Daniel habang nasa labas kami ng bahay at pinagmamasdan ang kalangitan na puno ng mga bituin at hirap bilangin. Di joke lang. Humarap ako sa kanya. Hindi ko akalain na magmamahal ako ng isang engkanto. Masaya ako dahil asawa na rin kita, Daniel. Nakangiti kong sabi. At sa ilalim ng mga bituin, ipinaramdam namin ang aming pagmamahal sa pamamagitan ng halik. Ganitong halik. Kabuang. At ngayon, ikinalulungkot kong sabihin na namatay si Daniel sa 10 taon naming pagsasama. Hindi kami nabiyayaan ng anak dahil naaalisan ako. O parang meron namang nabubuo pero kusang nalalaglag. Sa ngayon kasi ay may bago na akong asawa at may 2 kaming anak. Maging ang aking asawa ay alam na umibig ako sa isang engkanto. Kahit wala naman si Daniel ay masaya pa rin ako dahil naging bahagi siya ng buhay ko na naranasan kong magmahal ng ibang lahi at engkanto pa. Hanggang dito na lang po ang kwentong ito. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig sa kwento ko. Muli po, ako po si Karen ng Baybay Leyte. Ingat mga kaswang at huwag kalimutan, magmalunggay pandesal.